everyone at welcome po sa ating channel. Today may bago na naman tayong no-bake recipe at gagawa tayo ng trending na Korean minimalist cake. Sobrang easy lang itong gawin at kahit hindi ka pro sa paggawa ng cake ay kaya-kaya mo itong gawin mga sis. At ipapakita ko sa inyo ang step-by-step procedure at narito ang ating mga kailangang sangkap. Meron tayo ditong whip it. Ito yung gagamitin natin for our frosting. Yan. Nagamit ko na ito ng pang-apat na beses. Kaya yan, medyo used na tingnan. Ilalagay mo lang siya sa ref mo. Pag gamitin mo na, make sure na napalabas mo ito for about a couple of hours para lumambot ito at hindi mahirap i-blend. And also, kailangan din natin ng food color na gusto mo for your minimalist cake. Yan, at magsisimula na tayo. Kukuha lang tayo ng isang bowl. Yan. Ito na yung ating whip it. It's about 1 cup ang ilalagay natin dito. At ilalagay na natin to sa ating mixing bowl. You can also use other brand ng frosting kung ano yung available sa iyong kusina. At ito, haluan pa natin ito ng cold water mamaya. And for every 1 cup, maglalagay tayo ng 9 teaspoon of cold water. At ito na yung ating whipped cream. Yan. At atin na itong i-whisk for about 2 minutes bago natin lagyan ng cold water. Yan na guys, pag ganito yung texture niya, yan, pwede natin siya lagyan ng ating water. Yan. Make sure para madali siyang i-blend yung ating whipped cream. Dapat, kung nasa ref yung nalagay, ilalabas mo muna for about 2 hours para soft siya. Yan. Tulad ito, para madali na siyang i-whisk. Na guys, at lagyan na natin ito ng cold water. Pwede din kayo maglagay ng cold milk kung meron kayo. I prefer na dapat cold water na lang, at least that way malilesen yung ingredient cost nyo. At maglalagay na tayo ng ating cold water. Gradual yung paghalo natin. 1 teaspoon while wini-whisk natin. 1 at a time muna para mag-blend siya ng maayos. Ito na guys, ang ating scooper. So, ilalagay natin itong cold water while wini-whisk natin. Yan. Then, add pa tayo ng isa. So, ito yung third scoop natin ng cold water. Scrape lang natin itong mga gilid-gilid para mag-mix siya ng maigi. Kasi pag hindi mo scrape yung gilid, may mga whipped cream pa siya yan na hindi pa nabiblend ng maayos. Kaya dapat i-scrape natin yung mga gilid-gilid niya para mag siya dito sa gitna at ma-whisk ng maayos. Pangwalo. At i-beat pa natin to until mag-thick yung consistency ng ating frosting. And guys, after a minute, yan, scrape lang din natin yung mga gilid-gilid para even yung pag-whisk natin. Para wala siyang maiwan na mga whipped cream. I-whisk pa natin for another minute. As you can see, nag-double na yung size niya. And here guys, optional, pwede din kayo mag-add ng powdered sugar sa ating frosting pag yung cake nyo is hindi masyadong matamis, lalo na pag vanilla sponge cake yung ginamit nyo. Pag chocolate cake, hindi ko na nilalagyan pa ng sugar. Ito, whipped cream alone is okay na. Okay na yung lasa niya, at least hindi nakakalanag yung tamis niya. Kasi ito, parang ano lang, neutral lang yung lasa niya. Yan, this is 2 tablespoons. Ilalagay ko lang ito. So here guys, malalaman mo okay na yung ating frosting pag stiff na yung cake niya. Like this. So atin ito i-divide into 3. Pagkuha tayo ng 2 maliit na small bowl. So by far sa mga beginners sa paggawa ng cake, ito talaga yung pinaka-safe sa paggawa ng ating frosting, itong ating whipped cream. Kasi pag boiled icing, minsan napi-fail tayo pag hindi natin alam yung proportion ng mga ingredients. Yung tamang pagluto ng caramel, minsan pag na-undercook yon, hindi magiging successful yung boiled icing mo. Whereas, kung dito sa ating whipped cream yan, talagang no fail talaga ito. At maganda ito for beginners. Ito, ilagay natin ito yung blue at dito yung pink. Yan. So, kukuha lang tayo ng konti for our pink. And this for our blue. Yan guys, and for these 2 colors, una natin ilagay is itong color blue. Yan. If you want a darker color, dagdagan mo lang yung color blue natin.
red food color. Yan. Yan. So here, inimix na natin yung red. Actually, if you want to achieve the pink color, lagyan mo lang ng konting red. And guys, at my pink na color na tayo. So here guys, meron na tayong ditong pastel pink na color. And we also have our powdered blue at itong ating white. Yan. Ika-combine natin yan to make our minimalist Korean cake. Lagay na natin ang ating frosting yan. There guys, lalagyan natin ng pink color dito sa sides. Ayan. At maglalagay tayo ng blue dito sa kabila. Ayan. Ilalagay natin dito guys. Okay. First, unahin natin tong pink. Yan. Ang gawin natin, i-round lang natin yan. Then, dito naman sa kabila, ito na naman. Sino din gawin natin? I-round na natin dito sa side. And then, spread lang natin papunta dito. I-smooth lang din natin muna. So, we're done guys. At narito na ang ating minimalist birthday cake. Yan. Next is, lalagyan na lang natin ito ng birthday greetings. Yan. Yan guys, at kung may dragis kayo, lagyan lang natin for additional design. At narito na mga sis, ang ating trending na minimalist cake. Sobrang easy, di ba? Kaya kung may birthday sa inyo or ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan, kayang-kaya mo nang gumawa ng ating homemade na minimalist cake. Salamat muli sa inyong panonood at sana nagustuhan nyo ang ating video for today. And next is, gagawa naman tayo ng isa na namang tipid recipe. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa ating next tipid recipe. Thank you so much and enjoy cooking!